Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat at kumusta na po kayo dyan? May bisita po ako ngayong hapon na ito at meron po siyang ipapakita sa inyong recipe. Andito na po siya, si Mama Yeps, ang ating eksperto sa kusina. Pasok Mama Yeps. Magluluto tayo ngayon ng braso de Mercedes. Ito na po yung mga sangkap na kakailanganin. Kailangan natin ng itlog, cream of tartar, kakailangan din natin ng granulated sugar, at saka itong vanilla extract. At syempre po, yung ating palaman na gagamitin ay itong Obi. Obi. Yan na po lahat ng ating mga kakailanganin. Una po natin gagawin ay paghihiwalayin po natin yung ating egg yolks at saka yung egg white. Bali, itong egg white, ito po yung gagamitin nating meringue sa ating braso de Mercedes. Yan. Mga 10 piraso lang. Ngayon pong nahiwalay na natin yung ating egg white at saka yung egg yolk. Kukuha lang po tayo ng malaking bowl na ating paghahaluan at ilagay natin dito yung ating egg white. Yan. Tapos, lalagyan natin ng 1/2 teaspoon ng cream of tartar. Yan po, ilagay natin yung ating 1/2 teaspoon na cream of tartar. Tsaka, babatilin na natin to siya ngayon. Gagamit tayo ng electric mixer para mas makuha natin yung texture na tama para sa ating meringue. Yan po, isi-set lang po natin yung ating electric mixer sa high speed. Ayan, ngayon pong bumula na siya, dahan-dahan po nating ilagay yung ating asukal. Huwag po nating ilagay lahat. Paunti-unti lang po muna habang patuloy po yung pag-mix natin sa ating egg white. Para malaman po natin na okay na po yung texture ng ating meringue, pag inaangat mo siyang ganon, pag hindi nasasama yung meringue, ibig sabihin, okay na yan. Pero ito, medyo malapnaw pa siya ng kaunti. So, kailangan pa nating ibibit ng mga ilang minuto. Yan po, pagkatapos nating nabatil ng mga 15 minutes, ito po yung naging hitsura niya. Para malaman po natin na ready na itong ating meringue, ilagay po natin itong ating mixer. Pag angat mong ganun, pag hindi na siya sumasama, yan, ready na po yan. Or kung itaob mo siyang ganyan, pag hindi po siya nabuhos, yan, okay na po yan. Atin na po yung ilalagay sa ating oven mamaya. Yan po, isalin na po natin itong ating meringue dito sa ating baking sheet. Una po, maglalagay po tayo ng kaunting olive oil dito sa ating baking sheet para didikit yung ating baking sheet na ilalagay. Or kung meron kayong butter, pwede din po. Yun po yung gamitin nyo. Yan, pag nalagyan nyo na ng butter or olive oil, ilalagay na natin ngayon itong ating baking sheet.
Pagkatapos, maglalagay na naman tayo dito sa ibabaw. Para po mamaya, mas madali pong matanggal yung ating mering pagluto na. Hindi siya didikit. Ayan. Kaunti lang po yung ating ilagay. Huwag pong sobra. Ngayon po, ilagay na po natin itong ating mering dito sa ating baking sheet. Habang ginagawa po natin ito, i-preheat na po natin yung ating oven sa 350 degrees Fahrenheit. Yan po, nalagay na po natin lahat. Ipa-flatten lang po natin siya para magpantay-pantay. Yan po, na-flat na po natin siya. Ngayon po gagamitan natin ng tendor para mas may ano siya, yung design. Yan, ganyan lang po natin. So, ready na po natin itong i-bake sa ating oven na mga 20 to 22 minutes. Titingnan-tingnan po natin hanggang sa mag-golden brown po yung ibabaw. Ayan na po mga mamamayang nang maluto na ang ating braso de Mercedes. Palalamigin po muna natin to. Ngayon pong malamig na itong ating meringue, lalagyan na natin siya ng confectioner sugar o yung powder na asukal. I-sprinkle lang natin dito sa itaas. Para mamaya pag tanggalin na natin, hindi siya didikit. Ngayon naman, maglalagay po tayo ng baking sheet. Pagkatapos, kukuha din tayo ng yung same size na pan na ginagamit natin. Ilagay natin sa ibabaw. At atin pong babaliktarin. Ayan. Ngayon, tatanggalin na natin itong baking sheet. Dahan-dahan lang po natin tanggalin. Para hindi masira yung kanyang hugis. Ngayon, binalik na namin yung pagbaliktad niya. Ginawa lang po namin yun para po mamaya pag roll natin, madali po siyang tanggalin kasi na ano na sa ilalim. Natanggal na po natin yung baking sheet niya. So, ngayon, ilalagay na natin itong ating palaman na ginawa ni Ate Mayang. At ano po to, Ate Mayang? Ubi Yung obi. na may condensed milk. So, maglalagay na po tayo ng palaman. Gamay. Kunti lang. Ayan. Ganyan po mga mamamayan pagkatapos nating nalagyan ng ubi. Ngayon po, i-roll na po natin itong ating braso de Mercedes. Yan. Yan lang po. Dahan-dahan lang po.
Ayan, na-roll na po natin. Pagkatapos nito, ikakat lang po natin yung gilid niya para mas maganda po yung ano niya, yung forma niya. So, yan na po yung ating braso de Mercedes na may palaman na obe. Ngayon, ilalagay muna natin ito sa ref ng mga 1 oras. At pagkatapos, mamaya, ipapakita namin sa inyo yung output niya. Whatever it is. Ayan na po mga mamamayang ang ating braso de Mercedes. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!